Welcome to VLOGMAS Day 8. So, papunta kami ngayon sa church kasi Immaculate Conception. May kasama kaming Pogi. No! Ay! Wow! Ito na ako. Nagtitiktok kami nila, Mami. Pag ganun yan. 1, 2, 3. Magkano lang sila? Oo nga, alam ko. Kasi yung dito. Sa labas Dito, muna. dito muna. Oo, tapos. Puro palabas naman. Dami? 10. Uy! Yan, ito na, ito. Ginagawa mo! Hoy, mali! Mali! The next day. Hi guys! Welcome to VLOGMAS Day 9. So, for today's video, hindi ko pa alam kung ano gagawin ko ngayon. Pero, mag-online class ako ngayong morning. As usual. Tapos, may mga activities ako na hindi ko pa nagagawa. Pero, oh my gosh, dito na ako mag-online class kasi may internet na kami. Thank you so much, CCTV! Wala akong patient mamaya. Wala akong pwedeng ma-OP dito. Wala akong pwedeng malinisan ng ngipin dito. Oh, no! Ano na? Paano? Paano ako uusad dito? Gusto ko na po graduate. Pero, in God's time. Gagraduate tayo. Promise, gagraduate tayo. Kaya natin to. Let's go! Kain muna tayo ng breakfast. Igaganito mo yung kamay mo. Igaganito mo yung kamay mo sa sa buhok mo. Ganun, o. Ganito, dali. Dali, sabay tayo. Pasiring. Sige. 1, 2, 3, go! Aray ka! Breakfast time. Sandwich lang, walang rice. Ham and cheese sandwich. Tapos, egg and hot dog. Kumuha ako ng hot chocolate. Pinakabahan ako. Kung infected ang tao na may rabies, pwede ba mag-spread? No. Good morning po. I'll be reporting about measles. Masaya. So, magko-color ako ng hair ko ngayon. Mag-bleach ako. Gagamitin na natin yung unicorn products. So, ito yung bleaching powder again. At, ang kasama niyan ay itong oxidizing solution. So, meron ata akong delivery. Wait lang. Let us begin. Ngayon, plastic. Sure na ba ako dito? Sure na ba ako?
So, nakapagbanlaw na ako. Tapos, ayan na siya. Black pa rin yung color nito talaga. Tapos, yun, nag-bleach lang ako sa ditong part. Kasi, ayaw nung isang tao na mag-bleach talaga ako. Pero, gusto ko talaga mag-bleach. Wala kang magagawa. So, ito yung mga ginamit ko para sa DIY na purple shampoo. Let's go! Magpatuyo na muna tayo ng buhok. Let's make some ice cream. Hey guys! So, I'll be doing an ice cream. Vanilla ice cream. But English! So, gagawa ko ngayon ng vanilla ice cream because gusto ko gumawa ng a la mode. So, let's go. Wait lang. So, nilagay ko to sa freezer, pati ito, for 30 minutes. Tapos, sinabay ko na rin to. Pero, ito, malamig talaga to. So, ang ingredients po ay 4 lang. Pero, actually, dapat 3 lang talaga siya. Pero, dinagdagan ko siya ng salt. Kailangan natin ng all-purpose cream, tsaka ng kondensada na nakasukat na, and also vanilla extract and salt. So let's go! Cream chillin' chillin', ice cream chillin'. Saktong-sakto ah. Very nice. Ilalagay ko na siya sa freezer. So, I'm gonna end my vlog here. Thank you guys for watching. Please like and subscribe and comment down your video suggestions for VLOGMAS. Bye! Bye!